morning po and bagong-bagong gising po tayo mga ka-warrior. And bagong-bagong gising po tayo mga ka-warrior. So for today's vlog guys, gagawa po tayo ng honey lemon turmeric tea. Tama ba? Basta parang yun. Kasi guys, 'di ba nung nakaraang week, uso po sa atin yung ubo. So, dahil po isa akong cancer patient, bawal po sa akin na uminom po ng mga gamot pang ubo. So, ang ginawa po nung partner ko na si Bodox, gumawa po siya ng honey lemon turmeric tea po. So, yun po yung lagi kong iniinom every morning hanggang sa nawala po yung aking ubo. So, parang nagustuhan ko na din po siya inumin every morning. So, ngayon po, gusto ko pong i-share sa inyo, baka po meron pong mga cancer patient dyan na kagaya ko. Ayan, mahirap kasi tayo, bawal tayo uminom ng gamot eh. So, i-share ko po sa inyo kung paano po yun gawin dahil effective po ito. Tsaka pwede din po ito sa mga nagda-diet guys, nakakabusog siya. So, ipapakita ko po, ang kailangan lang po nating ihanda ay, ayan, lemon po, 2 peraso. Tapos, turmeric powder, guys. Nabibili nyo po ito sa palengke ang, turmeric powder. Tapos, honey po, guys. Ayan. Kahit anong klaseng honey po. So, ngayon ipapakita ko po sa inyo kung paano po ito gawin. Ayan. So, ayan, guys. Bago po ang lahat, hugasan po muna natin itong lemon. Tapos, hiwain natin siya pag ganun. Tapos, pag ganon. Tapos, tatanggalin natin yung mga buto nito, guys. Hiwain lang natin siya ng maninipis. Ganyan. Ganyan kanipis lang po. Then, maninipis. Tapos, tatanggalin po natin yung mga buto-buto. Para hindi natin mainom. And ito lang po talaga yung ininom ko nung nagkaubo. Kasi mahirap pag mga cancer patient, bawal po kasi yun uminom ng mga gamot guys. Paracetamol lang po talaga yung pwede sa amin. Diba po ubusan po ng paracetamol nun. Ang pharmacy, walang pong paracetamol. Ewan ko ngayon kung meron na ba. Pero ako ito na, grabe yung ubo ko guys. Pero wala naman po akong COVID kasi nagpaswab ako pa. Positive. Negative naman po. Nagpaswab kami kasi kailangan po din yun pagbalik ko po sa doktor. Negative naman po. Pero grabe po talaga yung ubo ko nun. Ito lang po talaga yung ginamit na ininom namin. Pag ininom nyo to guys sa umaga, yung hindi pa kayo nag-almusal, ito na inumin nyo. Ilagyan nyo lang ng ilagay nyo lang sa mainit na tubig. Mamaya ipapakita ko din kung paano to iinumin o titimplahin. Mahirap po para sa aming mga may cancer magkasakit guys. Sa mga hindi pa pala nakakalam, ayan, isa po akong breast cancer. Ayan, stage 4 po. Ang tagal. Buti na lang naisip ko ng partner ko. Si Bodox, nagre-research siya eh. So, ayan. Tinry namin. Effective siya guys. So, ayan na yung nagawa natin. Lemon.
So, ngayon mayroon kaming lagayan dito, guys. Dito lang namin ilalagay yung mga So, ngayon, maglagay muna tayo ng honey. Paano ba to? Ay, ganyan lang pala. Ang pagtimpla pala nito, guys, sa isang lemon po, lalagyan po siya ng 2 kutsarang turmeric powder. At saka, 1/2 cup ng honey. So, ngayon maglalagay tayo ng 1/2. Ngayon, takpan muna natin to. And ngayon maglagay tayo ng turmeric powder. So guys, isa tong 1 tablespoon to. Para siyang peanut butter. Ngayon ilalagay na natin tong lemon. So, ayan guys, haluin natin ulit.
para mababad yung lemon. So, ayan na siya guys. Okay na po siya. So, ngayon ipapakita ko kung paano po siya timplahin. Ngayon, maglagay tayo guys. 2 kutsara lang po. Ayan, 2 kutsara lang po ng turmeric yung ating ititimpla sa 1 cup. Init na tubig. So, ayun guys, gano'n lang po kadaling gawin ang turmeric, honey lemon turmeric tea. Ewan ko kung tama ba yung pangalan ko. Basta, yun na po yun. So, ito na po siya guys. Ayan, ito na po yung tea natin na iinom. Sana po ay nagustuhan ninyo ang aking vlog. Ayan, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please po, like and subscribe, tapos share nyo na din po para madami po makapanood. And maraming salamat din po sa palaging naka-support sa akin channel. And maraming salamat po sa lahat. Sana po ay nag-enjoy kayo